Hi Insis! For today's video, magda-download or mag-install tayo ng mod app where you can use all the features unlimited. Disclaimer lang guys, hindi lahat ng mod apps ay mayroon at gumagana. At sa mga next videos ko siya, sasabihin sa inyo kung ano yung mga apps na yon na alam ko. Sa mga hindi pa afford magbayad sa Play Store, parang ito muna yung magiging way ninyo or option ninyo para magkaroon kayo ng ganitong app. It will be helpful kasi hindi lang naman siya for YouTube but for educational purposes. A lot of us like video editings and problema natin is yung watermark. And marami ako sa mga friends ko na nakikita sa mga videos nila na mayroong watermark. Ako rin naman, naka-experience ng ganon. Kaya, yung nalaman ko yung may tricks pala na ganito, then, grab opportunity ko na rin siya. Hindi ko rin naman nagagamit lahat or always ko nagagamit yung mga video editors na meron ako. Kaya, okay na rin to. Marami sa Play Store na mga video editors. Kaso, ang problema talaga natin is yung watermark. And aside from that, meron tayong mga features dun sa mismo video editor na gustong gamitin. Kaso, ang problema ay naka-premium. Kaya naman, I am going to help you. Thank you nga pala sa friend ko na nagsuggest sa akin ng ganitong tricks and sa iba pang mga apps na sinabi niya. Gusto ko rin siyang i-share sa inyo guys. Yung video editor na gagamitin natin is yung Kinemaster. Akala ko dati, Kinemaster siya. Yung pala, Kinemaster. Namangyan lang. Di kasi yung mga friends ko na mayroong ganito is Kinemaster yung mga pinagsasabi nila sa akin. Kaya yun na ano ko din, parang yun din yung naging pronunciation ko, yung pala Kinemaster. At saka marami din akong mga kakilala na may ganitong app pero shinare it lang nila kaya hindi rin nila alam kung paano nila nakuha yun, paano nangyari yun, ganun. Kaya parang ito na yung video. So before we start this tutorial, please don't forget to click the subscribe button and ring the notification bell and like button. Okay guys, since nabura yung clip ko doon sa habang nag-install ako, I will remake it and then dito ko na lang siya ipapakita para yun, screen record na lang ipapakita ko sa inyo. Guys, dalawa yung gagawin natin ng pag-install ng Kinemaster. Isa sa Android at isa sa iOS. So, ang unahin natin ay ang Android. First step, punta lang kayo sa Google Chrome and search yung happymod.com. Okay, pagkapunta nyo sa happymod.com, download nyo lang dito itong nasa baba. If you wanted to take risk, then go. Big help naman din to, kaya okay lang. Click nyo lang yung open, and then, pagkatapos ma-download yung happymod, click ko lang to. Pagka-install nyo ng happymod, punta lang kayo sa happymod na app, and then, search nyo sa search bar yung Kinemaster. Tapos, kung ano yung nandito sa taas, ito yung Kinemaster na pipindutin natin. Ito lang naman yan nandito. Yan. Tapos, kung ano yung suggested ni happymod na Kinemaster na version, yun yung i-installin natin. And if ever na meron kayong Kinemaster na galing sa Play Store, please uninstall nyo na yon kasi hindi na natin kakailanganin yun. Ayan. Installing ko lang yung Kinemaster. After natin ma-install yung Kinemaster, open na natin yung app. To try kung legit ba tong Kinemaster na to. Ito, papakita ko sa inyo. Punta lang tayo sa store ng Kinemaster. Ayan, marami dito guys. May nakasulat na premium pero lahat ng yan, pwede nyo na siya ma-download. Magta-try tayo ng isa dito para masabi natin na legit talaga. Pipiliin ko lang yung mga gusto kong transitions, effects, and then kung ano pa. Sa mga Android users din, kung gusto nyo mapadali yung step, hindi nyo na kailangan mag-install ng happymod, then please check the description box. Meron akong link dyan na pwede nyo gamitin. I-install nyo na lang yung Kinemaster. For the iPhone users, dito na lang din ulit. Okay guys, go to the Safari, and then search for TweakDoor. Pagka-open nyo sa TweakDoor, pindutin nyo lang yung Open Store with Web. And then, search nyo Kinemaster.
And then, click nyo lang yung get. And then, install it. Na-research ko sa napanood kong tutorial. Gumagana lang daw yung quick door sa updated iOS. And if not, try nyo pa rin if ever na gumana pa rin sa inyo, 'di ba? Bago nyo pala mabubuksan yung mismong app, punta muna kayo sa settings. And then, general. And then, device management. And then, click the trust para ma-open nyo na talaga. Ever na gusto nyong gumawa ako ng tutorial dito sa Kinemaster, please comment down below and share this to your friends para malaman nila na may ganito palang tricks about Kinemaster and any apps. Pwede pa nating gawa ng tutorial. And yung mga secrets ko pagdating sa mga editings and yung mga gamit ko sa yung ibang apps na alam ko na magaganda, baka ma-share ko rin sa inyo. So, please like, comment, and share this video, and don't forget to subscribe and ring the notification bell. Bye, Insies!